Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Odoy. Taong 1941, Mambusaw, Capiz. Simula noong pagkabata ni Odoy, pinangingilagan na siya ng mga tao. Kadalasan kapag nandyan siya, ay umiiwas ang mga bata. Madalas din nilang tuksuhin si Odoy na anak ng engkanto sa kadahilan ng ibang-iba ang kulay nito sa kanila. Palibasa, iniluwa siya ng kanyang ina na isang anak kaaraw. Subalit, sa tuwing sasapit ang duyog, nagiging kulay itim ang kanyang balat. Bagay na hindi rin nila nailingid sa mga tao sa kanilang nayon. Ayon kasi sa kwento ng mga matatanda na kumalat sa kanilang lugar, si Odoy daw ay anak ng isang hukog. Ang hukog ay isang uri ng sinaunang engkanto na nagtataglay ng karunungan ng kaliwa. Ginamit lamang ng naturang engkanto ang katawan ng ina nito para magkaroon siya ng anak, sa kadahilan ng mas magiging makapangyarihan nga raw ang isang engkanto kapag dumaan ito sa pagiging tao. Ngunit sa likod ng mga kwentong ito pinuno, iginigiit ng mga magulang ni Odoy na walang katotohanan ang mga sinasabi ng mga matatanda sa kanilang lugar. Sa kabila ng kung anong sinasabi ng mga tao, mas minahal pa nila ng lubos itong si Odoy. Madalas nilang ipinagtatanggol si Odoy sa mga nang-aabi sa kanya dahil sa kulay ng kanyang balat. Isang beses, habang naglalakad si Odoy, hinarang siya ng mga kabataan sa kanilang nayon. Hindi siya pinayagan na makadaan at tinukso pa nitong anak ng engkanto. Subalit, hindi pa roon nagtapos ang lahat. Pinagtulungan nila siyang buhatin at pagkatapos dinala sa pinakamalapit na punong kahoy. Nang naroroon na, iginapos nila si Odoy gamit ang baging. Nang masiguro nilang hindi na ito makakagalaw, pinagtulungan nila itong batuhin. Wala namang nagawa si Odoy kundi ang umiyak, humingi ng tulong, at makiusap sa mga bata na itigil na nila ang kanilang ginagawa. Nasa ganoong kalagayan si Odoy nang makaramdam siya ng kakaibang init sa kanyang katawan. Tila may kung ano sa kanyang kalooban na nais na kumawala. Tiningnan niya ng mabalasik ang mga bata at biglang naestatwa ang mga yon sa kanilang pwesto. Nandilat ang mga mata ng mga bata at nabitawan nila ang mga batong hawak nila. Kahit na ninanais nilang sumigaw, wala ni isang katagang namutawi sa kanilang bibig. Habang nasa ganoong sitwasyon, hindi naman napigilan ni Odoy ang kanyang mga mata. Nanlisik ito at pakiramdam niya ay may kung anong bumalot sa kanyang buong katawan. Noong nagawa na niyang kontrolin ng mga mata niya, napatitig siya sa kanyang balat at ganoon na lamang ang gulat niya dahil nangingitim ito at parang may mga ugat na bumabakat at lumilitaw dito. Nang mangyari yon, dulot ng matinding gulat ng mga bata sa kanilang nakita, lahat sila ay nawala ng malay. Napahandusay sila sa lupa at hindi na nakagalaw. Nung mga sandaling yon, kusang naputol ang baging na ginamit nila para igapos si Odoy sa puno. Pagkaalis ni Odoy sa sitwasyon niyang yon, nilapitan niya ang mga batang gumapos sa kanya roon at nangilabot siya nang makita niyang sumusuka sila ng putik, mulat ang kanilang mga mata at mga wala ng buhay. Dulot ng kanyang matinding takot sa nangyari, tumakbo siya pauwi sa kanilang bahay. Ni hindi niya nagawa ang makalingon sa puno kung saan siya iginapos. Pagpasok niya, sasabihin sana niya ang patungkol sa pangingitim ng kanyang balat. Ngunit nang tingnan niya ito, muli itong bumalik sa normal niyang kulay. Bunsod niyan,
Itinikom na lamang niya ang kanyang bibig, pati sa kung anuman ang nangyari sa mga bata. Alam niya kasing malaki ang posibilidad na pagagalitan siya ng kanyang mga magulang dahil doon. Magmula noong araw na yon, hindi na mapakali si Odoy. Kahit na tuluyan na siyang nagbinata, hindi pa rin niya alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Bigla-bigla na lang kasing nagbabago ang kulay ng balat niya at maging ang ugali kapag labis siyang nagagalit. Dahil sa natuklasan niyang pagkatao niya, magkahalong takot at mangha ang kanyang naramdaman. Pinilit na lang niyang kontrolin ang kanyang emosyon para hindi makasakit ng kanyang kapwa. Subalit maliban doon, isa pang ikinakabahala niya ay ang pagkakaroon ng sakit ng kanyang ama't ina dahil sa katandaan. Dahil wala naman siyang pera para dalhin ang dalawa sa doktor, umasa sila sa mga halamang gamot na nakukuha nila sa paligid. Habang patagal ng patagal, napapansin ni Udoy na parehong nanghihina ang kanyang mga magulang at palala na rin ng palala ang kanilang ubo. Isang gabi, nasa kalagitnaan na ng kanyang pagtulog si Udoy nang may marinig siyang tinig ng isang lalaki. Tinatawag nito ang kanyang pangalan. Kaya naman nagtaka siya kung sino yon. Pinakiramdaman niya ang paligid hanggang sa mapagtanto niyang mula yon sa labas ng kanilang bahay. Sino naman kaya ang tatawag sa akin ng ganitong oras? Tanong niya sa kanyang sarili. Sa hindi niya inaasahan, parang may kung anong enerhiyang humihikayat sa kanya para bumaba. Hindi niya nagawang pigilan ng kanyang sarili at nawari na lang niyang naglalakad siya patungo sa labas noong mapalingon siya sa kanilang silid. Pagkalabas niya, iginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Walang ano-ano, biglang uminit ang kanyang pakiramdam. Parang may kung anong enerhiyang lalabas mula sa kanyang loob. Naging pamilyar siya sa ganoong pakiramdam, kaya naglakas loob siyang magtanong kung sino ang naroroon at tumatawag sa kanya. Ilang sandali pa, umihip ang mainit na hangin. Pinagpawisan ng gabutil si Udoy at nanindig ang kanyang mga balahibo sa takot. Ngunit kahit gano'n ang nangyayari sa kanya, hindi siya nakaramdam ni katiting na takot. Walang ano-ano, may humakbang ng papalapit sa kanya sa bahaging madilim. Hindi nagawang maaninag ni Udoy ang itsura nito, pero alam niyang may bulto roon ng isang nilalang. Sino ka? Lakas loob na tanong ni Udoy. Hindi sumagot sa kanya ang nilalang na yan, sa halip bumuntong hininga ito. Ilang segundo rin siyang napatitig kay Udoy, pero walang kahit ni isang salitang namutawi sa kanyang bibig. Dahil dito, inulit ni Udoy ang kanyang tanong. At sa pagkakataong ito, tumagon sa kanya ng matalinhaga ang nilalang. Ako ang laman ng iyong laman at dugo ng iyong dugo. Pagkatapos magwika nun, naglakad siya sa karimlan hanggang sa naramdaman ni Udoy ang paglaho ng kanyang presensya. Napakamot sa kanyang ulo ang binata, subalit tumatak sa kanyang isipan ang sinabi ng misteryosong lalaki sa kanya. Ako ang laman ng iyong laman at dugo ng iyong dugo. Inulit niya ang sinabi nun at nagpasya siyang pumanhik sa kanilang bahay. Saktong pagpasok niya, nakarinig siya ng sunod-sunod at mahihinang paghuni ng tiktik. Alam niyang malapit lang yun sa kanilang bahay, kaya naging alerto si Udoy.
May mga pagkaluskos na rin sa paligid na parang may kung anong umaaligid sa kanilang bahay. Uminit ang pakiramdam ni Udoy dahil doon, kaya dali-dali siyang bumalik sa labas. Wala siyang ibang dalang armas, subalit nang maramdaman niya ang enerhiyang tila lalabas sa kanyang katawan, hinayaan na lamang niya ito. Napailing na lang siya at napatingala sa kalangitan nang tuluyang nagbago ang kulay ng kanyang balat. Ramdam niya rin ang kakaibang puwersang bumabalot sa kanyang buong katawan. Naging mas matalas na rin ang kanyang pakiramdam, kaya noong makarinig siya ng pagkaluskos sa silong ng kanilang bahay, agad niya itong tiningnan. Nakita niya ang isang nilalang roon na may nakakatakot na muka, naglalangis ang katawan at may mahabang dila. Pilit na ipinapasok ng nilalang sa siwang ng sahig ang dila nito. Dahil doon, agad na nagkaroon ng hinuha si Udoy kung ano ang nilalang na naroroon. Isang maninilong. Saad niya. Alam ni Udoy na ang mga magulang niya ang punteriya nito, kaya hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Mas naramdaman na rin kasi niya ang kakaibang enerhiyang lumukob sa buong katauhan niya. Pinag-ibayo nito ang kanyang angking lakas at bilis. Pagkalapit ni Udoy sa silong ng bahay nila, agad namang napalingon sa kanila ang aswang na maninilong. Hindi nito inaasahan ang presensya ng binata, kaya sinubukan nitong tumakas. Subalit bago pa man tuluyang makalabas sa silong ng bahay ni Udoy ang maninilong, nagawa na siyang mahawakan ng binata sa kanyang kaliwang binti. Hindi naman nag-atubili noon si Udoy na ibalibag ang aswang. Kahit na nakaluhod lamang siya para maabot ito, tumilapon pa rin ang aswang at tumama ang likod nito sa haligi ng bahay. Dahil doon, yumanig ng konti ang tirahan ni Udoy at nagising ang kanyang mga magulang. Narinig pa niyang nagwika ang kanyang ama na baka lumilindol, pero isinantabi na lang muna yon ni Udoy. Dahil sa kanyang ginawa, napaunat ng kanyang katawan ng maninilong. Nang makapwesto, dahan-dahan itong gumapang hanggang sa makalabas ito sa silong ng bahay ni Udoy. Sinundan ito ng binata patungo sa kabilang bahagi ng kanilang bahay. Saktong tatakbo na sana ito paalis nang makalapit sa kanya si Udoy. Binabalak mo bang biktimahin ang aking mga magulang? Ilang gabi ka na bang pabalik-balik dito? Tanong niya sa nilalang, subalit wala siyang nakuhang sagot. Sinubukan namang manlaban ng aswang kay Udoy. Subalit nang makita nito ang kanyang mga mata na nagkukulay itim, bigla itong natigilan at napanganga. Marahil ay hindi niya lubos maisip na ganoon ang itsura ng binata. Saktong pagkanganga ng maninilong, walang pagdadalawang isip na dinukot ni Udoy ang dila nito. Sinubukan pa niyang kagati ng binata, pero bago pa man magawa ng aswang ang binabalak nito, nagawa ng hilahin ni Udoy ang dila nito. Hindi ka na sana tumungo rito. Hinding-hindi kita papayagang magtagumpay sa binabalak mo kina nanay at tatay. Wika ni Udoy at sinubukan niyang ipilipit ang dila ng maninilong. Nasa ganoong sitwasyon si Udoy nang sa hindi niya inaasahan, mabilis na gumalaw ang aswang. Susubukan sanang sakali ng aswang ang binata, subalit nang akmang lalapat na ang kamay ng nilalang sa leeg ni Udoy, ginamit ng lalaki ang kanyang kakaibang lakas para paikutin ang aswang. Habang ginagawa ito, animoy nagpapaikot lang siya ng lubid sa ere. Dahil sa kanyang ginagawa, nagmistulang daigdig ang aswang na umiinog sa araw. Dahil sa nag-ibayong lakas at liksi ni Udoy, nawala ng balanse ang aswang.
Sinusubukan naman ng nilalang ang makabangon at patigilin si Odoy sa kanyang ginagawa. Ngunit napakalakas ng lalaki. Dahil dito, minabuti niyang magpatinaod na lang muna sa ginagawa ni Odoy. Habang nasa ganoong estado si Odoy, nanatili siyang nakatayo ng tuwid. Naging baliwala sa kanya ang bigat ng aswang at ang dulas ng dila nito. Hindi na rin niya inisip kung ano man ang mangyayari sa kanya dahil ramdam niya ang kakaibang lakas na nananalaytay sa kanyang kaugatan. Sa hindi inaasahan ng aswang, binitawan ni Odoy ang kanyang dila. Dahil dito, tumilapon siya sa hindi kalayuan. Dulot ng matinding pagkahilo, hindi kaagad nakabangon ang aswang. Ang dila ng aswang na hinila ni Odoy ay nanatiling nakalawit. Noong makita naman ni Odoy ang sitwasyon ng maninilong, nilapitan niya ito. Nung mga sandaling yon, pinipilit ng maninilong na makatayo. Pagkakita naman niya kay Odoy na papalapit, napaangil yon at galit na galit itong napatitig sa lalaki. Sinubukan ng aswang ang makapwesto ng tama para magawa nitong makaatake sa binata. Hinayaan na lang yun ni Odoy at nagpatuloy ito sa paglapit sa maninilong. Saktong pagkalapit niya rito, mabilis namang gumalaw ang dila nito at kusa itong umatake kay Odoy. Nagawang ilaga ni Odoy ang dila ng aswang. Ngunit sa biglaang pagkakataon, humakbang ng pasugod sa kanya ang nilalang at buong lakas siya nitong sinakal. Nagawa pa siyang iangat sa lupa ng aswang, pero hindi nagpatinag si Odoy. Sinubukang dakmain ni Odoy ang braso ng aswang, ngunit mabilis na pumulupot ang dila nito sa kamay niya. Panandaliang nawala ng kakayahan si Odoy na makagalaw. Subalit nang makahanap ng tsansa ang lalaki, kahit na alanganin ang pwesto niya, hinila niya ang dila ng aswang. Napahiyaw ng malakas ang maninilong at agad niyang binitawan si Odoy. Pagkabagsak ni Odoy sa lupa, napasapo na lamang siya sa kanyang lalamunan at napaubo, dulot ng mahigpit na pagkakasakal sa kanya. Hanggang sa mga oras na yon, hila-hila pa rin ni Odoy ang dila ng aswang. Sinubukan pa ng maninilong na igalaw ang dila niya at iibabawan sana si Odoy, pero hindi siya binigyan ng pagkakataon ng binata. Hinila nito ang dila ng aswang, at kahit batid ni Odoy na halos nakalawit na ang buong dila ng aswang, hindi siya tumigil hanggang sa makarinig siya ng tunog na parang may napunit. Kahit na isang kamay lamang ang ginamit ni Odoy, hindi siya nagawang pigilan ng maninilong. Sasakalin pa sana siya ng aswang, subalit inunahan siya ni Odoy. Habang sinasakal ng binata ang aswang, mas itinodo niya pa ang paghila sa dila nito hanggang sa tuluyan itong napunit. Halos umabot din sa 2 dipa ang naputol na dila ng maninilong na yon. Tila nawala sa kanyang sarili ang aswang dahil sa pagkaputol ng dila nito. Dahil dito, tumayo si Odoy at sinakal ng ubod ng higpit ang aswang. Nagpumiglas ang aswang na nooy may tumutulong dugo na sa kanyang bibig. Subalit bago pa man makaalpas ang maninilong sa pagkakasakal ni Odoy, iniangat niya ito sa ere at walang agam-agam na ibinalibag. Tumilapon ang aswang sa masukal na bahagi, kaya nagmadali si Odoy na puntahan yon. Nagsisi siya kung bakit doon niya ito ibinalibag, dahil nang makarating siya sa kinabagsakan ng maninilong, wala na ito roon. Alam kong nandito lang ang aswang na yon. Nararamdaman ko ang kanyang presensya. Sambit niya.
Napahawak pa siya sa kanyang lalamunan nang mapansin niyang tila naging garalgal ang kanyang tinig. Minabuti ni Udoy na suyurin ng lugar, subalit nang mapatingala siya, nakita niya ang nilalang na nasa itaas na ng nyug. Nagpalipat-lipat yon sa iilang puno, kaya nawari ni Udoy na balak ng maninilong ang tumakas. Dahil dito, wala nang naisip na gawin si Udoy kung hindi ang abangan kung saan tutungo ang maninilong. Subalit, nang makita niyang papaalis na yon sa isang puno ng nyog, mabilis siyang tumakbo patungo sa posibleng lilipatan nito. Kakapit na sana siya sa puno para makaakyat. Ngunit nang maiangat na niya ang kanyang isang paa, tila may nag-uutos kay Udoy na maglakad na lamang, kagaya ng paglalakad ng normal sa lupa. Sinubukan niyo ni Udoy kahit kabado siya. Hindi siya nagpatinag sa emosyon niya. Saktong pagkakita niyang lumipat ang aswang sa nyog na nais niyang akyatin, doon na siya nagsimulang humakbang. Dahil matayog ang nyog, minabuti niyang takbuhin ang paakyat sa puno. Nang makita naman ng aswang ang ginawa ni Udoy, nataranta yon at mabilis na lumundag para lumipat sa isa pang puno. Subalit nung mga sandaling yon, naging buo na rin ang loob ni Udoy. Lumundag siya para habulin ang maninilong. Dahil sa ginawa ni Udoy, hindi sila nagtagumpay sa paglipat sa isang puno. Nagawa niyang makapitan ang isang paa ng aswang, kaya sabay sila sa pagbulusok sa lupa. Noon din, pinilit ni Udoy ang kanyang sarili na makaibabaw sa maninilong. Sa maikling panahon, bumagsak silang dalawa. Dahil nasa ibabaw ng aswang si Udoy, hindi ito gaanong nasaktan. Ang maninilong naman ay napaungol dahil sa sakit na kanyang naramdaman. Ilang segundo siyang hindi nakagalaw, kaya nagwika si Udoy habang inaambahan itong susuntukin sa muka. Bibigyan kita ng pagkakataon na makaalis dito. Iuwi mo na rin ang naputol mong dila dahil hindi ko naman yan kailangan. Pero wag na wag ka nang dadako rito dahil hindi ako magdadalawang isip na patayin ka. Gigil na saad ni Udoy sa maninilong. Napatitig ng mabalasik sa binata ang nilalang at nang makaipon na ito ng lakas, itinulak niya si Udoy. Napatras naman si Udoy at nakaalis sa ibabaw ng nilalang. Minabuti na lang muna niyang nasa ganoong pwesto habang inaantabayanan ang susunod na hakbang ng maninilong. Subalit, sa halip na damputin ng dila niya sa hindi kalayuan, napatitig ang aswang kay Udoy. Ngumisi yon at inilabas ang kanyang pangil, habang ang kanyang dalawang kamay ay nakahanda para kalmutin ang binata. Sa isang paggisap ng mga mata ni Udoy, mabilis na sumugod sa kanya ang nilalang. Sinubukan nga siya nitong kalmutin kaya binilisan din ni Udoy ang paggalaw niya para umilag. Nang mapansin ng nilalang na naiilaga ng binata ang kanyang atake, ipinihit nito ang kanyang katawan upang magawa niyang dukutin ang atay ni Udoy. Sa pagkakataong ito, nagkaroon na rin ng panahon si Udoy. Lalo pang uminit ang kanyang katawan at lalo pang bumakat ang maraming ugat sa kanyang buong katawan. Bago pa man may kung anong gawin ng maninilong, sinuntok siya ni Udoy sa sikmura. Dulot ng kakaibang lakas ni Udoy, tumilapon ang aswang ng halos 5 dipa. Naduwal na rin yon, kaya nilapitan yon ng binata. Nais ni Udoy na alamin kung ano talaga ang nangyayari roon. Saktong pagkalapit ni Udoy sa aswang at nang makita niyang naduduwal ito ng dugo, walang pagdadalawang isip niya itong sinipa sa dibdib.
Hindi yun napaghandaan ng aswang, kaya muli itong tumilapon. Hindi inaasahan ng maninilong ang mangyayari, kaya mabilis itong napatayo. Kahit napatuloy ito sa pagsusuka ng dugo, sinubukan pa rin ito ang muling tumakas. Ngunit, bago pa man ito magawa ang kanyang ninanais, mabilis na siyang nalapitan ni Udoy. Nagmamakaawa na ang mga mata ng nilalang, pero napangisi lang sa kanya ang binata at tila walang pakialam dito. Pinaglalaruan lang kita para magtanda ka. Tumakas ka kung gusto mo, pero wag na wag kang magpapahuli sa akin. Habang nagsasalita si Udoy, mabilis na gumapang ang nilalang. Sa mga unang minuto, hinayaan na lang muna siya ng binata. Subalit, nang mga nasa 5 metro na ang layo nito, hinabol siya ni Udoy. Nang maabutan ng lalaki ang maninilong, sinipa niya ito sa ulo, kaya gumulong ang aswang hanggang sa tumama ang ulo niya sa isang tuod. Napakalakas ng pagtama nito, kaya natigilan siya at saglit na nawala ng malay. Muling nilapitan ni Udoy ang maninilong, at nang masdan niya ito, ay meron ng ulirat ang maninilong. Napatitig yun ng mabalasig kay Udoy, habang inihahanda ang kanyang sarili. Dinig ni Udoy noon ang malalim na paghinga ng maninilong na halatang napapagod na. Halos hindi makapaniwala noon si Udoy dahil alam niya ang mga ganoong nilalang ay hindi madaling makaramdam ng pagod. Subalit, noong maisip niya kung ano ang nangyayari sa kanyang balat ng mga sandaling yon at maging ang nilalang na kumausap sa kanya, napagtanto ni Udoy kung bakit na tila nagiging salat ang enerhiya ng aswang kung ikukumpara sa lakas niya. Ano? Kaya pa? Tanong nito sa nilalang nang makita niyang unti-unti itong bumabangon. Huwag ka nang tumakas. Harapin mo ko hanggang kamatayan. Sa isang pag-isap ng mga mata ni Udoy, ay umihip ang malakas na hangin at tila mas nag-ibayo ang lakas ng nilalang. Hindi naman iwinawaglit ng lalaki ang kanyang pansin sa maninilong, ngunit sa pagkisap ng kanyang mga mata, mabilis itong umusad upang sugurin siya. Hindi yun inaakala ni Udoy, kaya agad siyang napaatras. Sasagpangin sana siya ng nilalang, subalit bago pa man ito magawang kagatin si Udoy, sinipa na nito ang maninilong sa gitna ng hita nito. Agad na napayuko ang aswang dahil doon at napasapo sa bahaging sinipa ng binata. Agad na lumapit si Udoy sa maninilong at tinadyakan ng ulo nito na siyang naging rason para mapasubasub yun. Habang nasa ganoong sitwasyon ng aswang, idiniin ni Udoy ang ulo niya sa lupa. Dahil sa lakas niya, dinig niyang tumunog ang bungo ng maninilong. Alam ni Udoy na konting puwersa pa, tsak na madudurog na ang ulo ng aswang. Nang muli sanang uulitin ni Udoy ang pagtadyak sa ulo ng aswang upang tuluyan na itong durugin, mabilis itong gumalaw at gamit ang 2 kamay niya, itinulak niya ang binata. Naging rason yun para matumba si Udoy. Mabilis na umibabaw ang maninilong kay Udoy. Napangangayon at inilapit nito ang bunganga niya sa leeg ni Udoy. Susubukan sana niyang kagatin sa leeg ang binata, pero nakagawa kaagad ng hakbang ang binata para makawala sa ganoong posisyon. Hinawakan niya ang ulo ng maninilong at pagkatapos ipinihit ito patungo sa likuran. Napaungol na lang ang nilalang nang makaramdam siya ng sakit. Napangisi na rin noon si Udoy dahil dinig niya ang pagtunog ng buto sa leeg ng maninilong. Subalit kahit gano'n na ang nangyari, nagpumilit pa rin ang aswang na makagat si Udoy.
Dahil sa hirap sa kanyang pwesto, sinubukan ni Udoy ang makaalis sa ilalim ng maninilong. Ngunit nang mawari niyang mahihirapan siya, niyakap na lamang nito ng ubod ng higpit ang aswang hanggang sa ito'y hirap na sa paghinga. Bago pa man tuluyang mawala ng malay ang maninilong, itinigil na ni Udoy ang kanyang ginagawa. Itinulak niya ito at mabilis siyang bumangon. Sinubukan pa sana niyang baliin ang likod ng aswang, pero may kung ano itong sinasabi. Ngunit dahil putol na ang kanyang dila, walang kahit isang katagang naunawaan doon si Udoy. Sunod-sunod ang pagwika ng aswang, kaya doon na nagpasya si Udoy na apakan ang likod ng nilalang. Natigil yun sa paggawa ng ingay at tanging ungol na lang ang solong namutawi sa kanyang bibig. Wala akong pakialam sa kung anumang sinasabi mo. Ang mahalaga sa akin, mapangalagaan ang kaligtasan ng aking mga magulang. Hindi ka na dapat pumunta rito. Inaksaya mo lang ang oras ko. Pagkatapos namang magwika ni Udoy, parang may kung anong enerhiyang kumawala sa kanyang katawan. Naramdaman niyang maging ang kanyang mga mata ay sobrang init na para bang mapapaso na yon. Dahil dito, inalis niya ang kanyang paa sa likod ng nilalang. Dahil dito, muling gumawa ng ingay ang maninilong hanggang sa mapaubo ito. Sinipat ng maigi ni Udoy ang nilalang at napangisi siya ng abot hanggang tenga. Nakita niyang naduwal ang nilalang ng itim na likido na kahit anong gawin niya, hindi niya ito magawang pigilan. Pipilitin pa sana ng maninilong ang makabangon kahit pa na nasa ganun siyang sitwasyon. Ngunit saktong gumalaw siya, mas dumami pa ang kanyang naiduwal na itim na likido. May mangilan-ngilan pang solidong bagay na sumama sa suka niya, kaya nagtaka na si Udoy. Nasagot lamang ang kanyang katanungan nang malaman niyang maging ang mga laman loob ng aswang ay isinuka na nito. Alam ni Udoy na nadurog ang mga laman loob ng aswang, subalit hindi niya alam kung paano nangyari yon. Napatitig na lang sa kanya ang maninilong at tila nang hihingi ng tawad. Kasabay nun, bumagsak ang nilalang sa lupa at sumubasob ang kanyang muka sa naisuka nitong itim na likido na may halong durog na laman loob niya. Ilang sandaling hindi nakagalaw si Udoy sa kanyang kinatatayuan. Maging siya ay hindi makapaniwala sa nangyari sa maninilong. Marahan siyang lumapit sa nilalang at nang nasa tapat na niya ito, sinubukan niyang sipain. Agad namang gumulong ang katawan ng maninilong at ganun na lamang ang gulat ni Udoy noong makita niyang yupi ang tiyan ng aswang. Animoy nadurog ang lahat ng kanyang laman loob. Dinig pa niyang humihinga ng mahina ang aswang, kaya napayuko siya sa bandang ulo nito at pagkatapos ay nagwika ng, "Hindi sa lahat ng pagkakataon magtatagumpay ka. Malas mo na lang dahil sina nanay at tatay pa ang napili mong biktimahin." Pagkatapos magwika ni Udoy ng mga katagang yon, tinitigan niya ng mabalasik ng mata sa mata ang nilalang. Saktong pagkaatras niya, biglang sumabog ang mga mata ng maninilong. Napatulala si Udoy dahil sa nangyayari at hindi niya alam kung paano niya nagawa ang mga ganoong bagay. Subalit, habang nakapako ang kanyang paningin sa maninilong, may naaninag siyang figura na papalapit sa kanyang pwesto. Lumakas ang kabog ng kanyang dibdib, hindi dahil sa matinding takot, kung hindi nakaramdam siya ng kakaibang lukso ng dugo sa nilalang na hindi man lang niya nakita ang muka. Tinitigan niya ng maigi ang nilalang, subalit sobrang dilim ng bahagi kung saan ito nakatayo. Dahil dito, hindi niya nagawang maaninag ang mukha ng naturang nilalang
kaya naisipan niyang magwika. Kung totoo man ang sinasabi ng ilan dito sa amin, talaga bang ikaw ang aking ama? Pagkatapos magtanong ni Udoy ng mga katagang yon, nanginig ang kanyang mga kalamnan kahit hindi pa nakakapagsalita ang nilalang na kanyang kaharap. Ilang minutong naghintay ng tugon si Udoy mula sa nilalang, subalit nanatili lamang yung nakatitig sa kanya. Pagkaraan pa ng ilang sandali, nagsimulang maglakad ang nilalang ng papalapit sa mismong kinatatayuan ni Udoy. Ganun na lang ang kanyang gulat dahil nang makita niya ang mukha ng nilalang, parang humaharap siya sa isang salamin. Gamitin mo ang lakas mo para protektahan ang mga nagpalaki sa'yo. Darating din ang panahong sasama ka sa akin patungo sa kung saan ka talaga nararapat. Subalit sa ngayon, kailangan ka pa nila. Sabi ng nilalang. Hindi nakaimik si Udoy dahil dito. Nanatili lamang itong nakamasid sa mukha nun. Dahil sa kanyang nakita at narinig mula rito, doon ay mas lalo pang tumibay ang kanyang paniniwala na tama nga ang sinasabi sa kanya ng mga tao na isa siyang anak ng engkanto. Nung mga panahong yon, ibinaling ng nilalang ang kanyang pansin sa aswang na nakahandusay sa lupa. Napangisi yon at may kung anong winika. Subalit, alinman sa mga sinabi nito ay hindi naunawaan ni Udoy. Kinilabutan na lamang ang binata noong mapansin niyang paunti-unting nabubulok ang katawan ng aswang at animoy hinihigop ng lupa. Sa isang pagkisap ng mga mata ng binata, tuluyang naglaho ang maninilong sa kanyang paningin. Napalingon na lamang siya sa nilalang na kumakausap sa kanya at doon niya napagtantong marahil ay nagawa niyang manahin ang kakaibang lakas at liksi nito. At siguro, pagdating ng panahon, pati ang karunungan nito sa kaliwa ay kanyang maaangkin. Pagkatapos siyang gawin ng hukog, unti-unti siyang naglaho sa karimlan. Ilang beses pa niyang kinusot ang kanyang mga mata, subalit nawari niyang hindi siya pinaglalaruan ng kanyang paningin. Nagmadali siyang pumasok sa kanilang bahay, pagkatapos nun ay ikinuwento ang lahat ng naganap. Maging ang mga magulang ni Udoy ay namangha kung ano man ang mga ginawa niya. Sa kadahilanang yon, wala nang nagawa ang kanyang ama't ina kung hindi sabihin ang katotohanan kay Udoy. Hindi naman kaagad nakitaan ng reaksyon si Udoy dahil sa halo-halong emosyon niya. Subalit kahit na ganon, laking pasasalamat pa rin niya dahil nagawa niyang iligtas ang kanyang kinikilalang mga magulang mula sa maninilong. At alam naman niya kung ano ang dahilan. Kaya siya nagkaroon ng ganoong kakaibang lakas at abilidad dahil siya ay isang anak ng hukog. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ang tanong ngayon, ano nang nangyari dito kay Udoy? Di ba kasi sabi nung kinikilala niyang magulang, which is yung hukog, balang araw sasama ka rin sa akin. Ano kaya? Sinama na kaya ito ngayon? Tapos yung kwento niya naikwento niya sa mga magulang niya, tapos yung magulang niya naikwento siguro kung sino man yung mga kaibigan ni Udoy na naghahanap sa kanya. Pwedeng ganon, di ba? Pero itong hukog, ngayon ko lang narinig to. Engkanto ng kaliwa. So ibig sabihin, masama to. Di ba? Tapos yung kalaban nila, pansinin ninyo, parang mula 15 minutes hanggang dito sa dulo puro pakikipagbuno ni
Odoy kontra dito sa maninilong yung kwento. Doon lang umikot eh. Naglaban lang sila, kinukwento niya kung paano ginagawa niya, paano niya pinapahirapan yung maninilong, pinaglalaruan. Pero, alam niyo ang punto ng kwento na to? Wala namang kaalam-alam si Odoy. Di naman niya alam kung paano niya papatayin yun, tsaka aswang yun, malakas yun. Hindi niya nga alam sa sarili niya na meron siyang ganong klase ng kakayahan eh. Diba? So hindi natin masisisi si Odoy kung doon umikot lahat ng kwento niya. Kasi nga, pinapaliwanag lang ni Odoy na kayang-kaya niyang pumatay ng aswang kahit ordinaryong tao siya. Pero hindi siya ordinaryo kasi nga anak siya ng hukog. Diba? Pwedeng yun lang rin yung kinuwento ng tatay nito o kung sino man yung nag-send dito sa atin. Kasi nga meron silang tinatagong sikreto kay Odoy. Basta, sobrang dami kong katanungan sa kwento na to kasi nga ang nangyari lang, umikot yung kwento natin sa paglalaban nila ng maninilong eh. Ako nga hindi ko alam yung maninilong eh. Basta parang uri yata to ng tiktik. Tas di ko alam kung bakit yung mga magulang niya yung kakainin. Siguro uri to ng aswang na binibigyan ng sakit muna yung biktima niya bago niya kainin. Alam ko, meron akong kwento niyan. Parang kakakwento ko lang ilang araw pa lang. May ganitong lahi ng aswang tayong natalakay. Basta nakaraang linggo lang yun. O baka itong linggong to, di ko maalala eh. Basta yun lang, marami akong tanong sa kwento na to na alam ko namang hindi masasagot kasi isa lang yung sinend sa atin eh. Pero maganda sana kung may explanation or continuation ng kwento na to para lahat tayo mabigyan linaw kung ano na ba nangyari kay Odoy. Kasi 1942, sobrang tagal na nito, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.